Hi guys. Bang kami gadawat ti gulay. Basta mana? Nang salamat anak, mabalin datang ito ti sumurat. Na? Pabanam. Tinawagan na kami ng Tilani guys. Ado ti muna lang nga gulay. Ikaw baga ano, umayak ka ng mga ala. Ay, basta libre ako alis tuna. Hindi na ti gulay tata. Tsaka nagimas ti gulay guys. Nakalaknat sa. Ngayon guys, pumasok na lang kami. Ada mo aso. Teka. Auntie Lani! Ayan na na! Luti balay da! At aso yo! Ma, agad mo ako. Na, taso yo! Kagat! Lang, kagkagat ah! Abi na balitan, Tilani karon lang! Nyamutan! Nyamutan na! Nabel ko bakit ko? Ay, dati ka sa, dati mag- ay! Ito mga nagulay ko na na! Kailangan ko na. Ay, lakong? Nag-hi ka garjo vlog ko ni. Hi fans ko no. Thank you na. Ay ta. Ay pagda. Ay wala dyan alam tayo dito na. Wala na dito yung lang danti ni. Ano ba yan? Kung may kagul ay nagtawag garod kanya. Kung may kang utong kano kin pa nang sabong karabasa. Iwan. Alam mo kami pag nanita, dapat nanita mo nagriga. Jay. Ita ni may kakumakuyukan ka. Dagasang magnatay kong udak ko. Tagarod na? Ata na? Ay, unang. Datagan isuna? Ang pandigyo, matapag lang dito. Ay, ang kuang mo. Ay, lawan lang. Nga madam obraam ni. Kuna man no dito. Ka lang ito ka kung maglakay. Unang. So lang nga tinanin nang si Magna ko nag Magna ka di kalsada ko nana. Na-istorbo ka pa ito Bramon. Kay tulog tayo kini akan. Ay, sumala dyan ka magmagna nung pa nagtrabaho. Di po, nag-gamti aso. Bagta di kami nag-durso. Lalo ka puro. Una. Kaburo Api, awan di ka bala yung ubingan? Ay, kung anang. Balik na dambol ka kanya lang. Ang nagkagat na gitoy? Kasi kayo nang pakpakan garod nang. Ay, aso yun. Parang aso na BM. Kagado. Nagwa ito yun. Ito kami umiyan mo kasi tanong isa na. Itatang sa ito yun eh. Sana lang may ito. Katangan sa ato na hotel. Mr. Bune yata. Ay, mang-istorbo kami ito, bra. May nakaliman ito mo dito. Hindi tayo dyan. Mang-istorbo kami. Gawa po nakatanda. Bitida kami pala tayo. Tumawag ni Antilani. Kumpay tang, matik kaya ko na madi na kayat. Kung garod lang, naglalangtong mga pan eh. Kaya nila ni Almon Sabado na. Ay, dito. Nagda tumawag tang. Yan, wala manang. Tani, karante ka tayo. Jay. Ito, ini. May talagay mang hindi ka uta ita. Ano na nakamatin nagtag? Babalik ka nga rin, Lord. Mangalan ako naman siya. Magana?
Nalarap ko na yung sakta. Ay, sungo lang. Iti kakalsada ko lang. Jigal, ginatang kati. Baga na pag nakumaitay. Lala. Oo. Ato mo. Patotay mo. Ay po. Ha? Boy. Nagwet dito niyo. Oh, nagwet dito daw. Pagtinulan. Ay, wala lang. Da. Brian? Ito ini kan yan. Dan. Ito ba dito ni? May kajang sa dito. Susunod na lagyan tinang. Dan tila na eh. Ni. Ay. Ay, nauyong, nauyong. Ang labas bagay. Hindi kagayang, di amo ko na ang DJ ka. Ang amo nga rudat ka. Hindi kagayang ko. Ay, nabayang. Hi. Nagado sa labaam. Kanagado daw ni. Kripo ante. Oh. Hindi na nagkita niya aso. Mr. Box na daw ubrain dag. Umuli ka kang ka? Umuli ka lang? Kini sumong sa daw ka kauyuyong. Hindi na kami na lahat. Wow, nag-fresh. Wala di aso. Muli ka na. Hindi na pag-alaan nyo? Ay, di ba ini? May gadugayang. Tabunan ko na ako. Dito na din. Po? Nagimas sa sabaw na ito. Ito kasi nga utong. Nagimas sa sabaw na. Mabagoongan. Oh, dito ya. Ang ko pegal amo tayan mo ko. Kita ko dito nagdiretson mo gininanang kamo mi kidi kayo. Nakadumula naman eh. Tulungan man ni nanang. Nagimas na ito eh. Grabe inis sila din yung mo. Nagimas sa baon na, nagsamit. Pagbaga na kanyak kunat. Tatan, gura tayo nag-ihalang kunana. Wala ko yung market tatayon. Ano kami nalasin ante. At aso yung ko nagkagaiyak. Nakakagat ka ng lalo kita man. Yan ni may daka din na magbigayang ko. Ito mo baba na tayo ang tagbungan eh. Ang kupuro sana. Gato may pagparawat ko. Hindi mo mailako. Hindi asaw. Hindi kita manang nilo kasi. Lumay lang medyo pagmula na. Alin, hindi na tapos na. Madali sa mo. Ito sa garod. Mainak to. Doon ko man may nalawasan na ko. Ay kanay to yun, nalikod. Aduan! Ay gato nagadupay ka nga limak lang. Alam mo sa kasi. Nakamana lang dito ka na kwa, doon to pamibaan. Ayun na, ano ka dito sa hawan? Ito ko na ko. Ala sa usod. Kadong din. Mami ta muna. Ay ko na nila wala. Wala ko na ta ko. Kinalap. Wala ko na. Amo na.
nagkakabong, hindi na kayo na umay balat. Tanga pa, nasa ako yun na ron. Nga, dyan, nasapay pa lang yung kabil mo, ante. Nagkakabong nga dubungan na kayo yung utong. Tatak-tak kayo pinaglaban. Ni, nakadawat kami tigulay. Pau, ano niyo? Lama, saan kayo mag-inulam sir? Ikaw kayo suka, tayo ma'am. Dapat na isang taboy. Hindi dyan, tapla na aga. Wala pa ilang na dyan ay kasta ni. Ayun na. Yeah. O, nagkakabong. Na? Salamat kita naman. Alam ko nga ba nagpasalamat pa raw ako. Pinapay ka na dyan, di ba? Salamat kayo. Kuya. Ada jinhala na di kwante ni anti Maya nga di na makingkin na siya nangan. Tutulo na ito, isa bunga. Aji kwa, aji ni tabungaw niya, tabungaw di nga to kung kunana. Bungaw yan. Ada ito ni nanang nga may sadyang kan. Nyawag kayo mo kayo, di mo. Nyawag kayo mo tagkalog ka, muli ka. Diyan makawalay. Ada ni majilulo ka ron. Wan. Mau may kami tawag ni Justin nagkalog daron. Dapat lagi mikay. Balik ka naman, dapat lagi mikay. Kung naman tapos ka naman mikay. Pwede magalakad na si Dadayin na kasi ko na pera kami. Ano pa dyan yan dyan? Atoy ante. Yun, nako, good. Nakasuki. Nagbabasa haan. Dahil di may sa si Marcus. Dapat lagi kita na. Hindi may sa ko. Ay, ka matis pin ano. Ay. Kayong anak. Ano mo? Kaya nag-training. Kaya ko anti apo, basta gulay kaya ko. Ayaw mo siya pang baon-baon mo anti mo. Lumaming sana na ante. Masid si dami. Ay, ala, sorry. Ano ba daga nya kita ka mulan te. Oy, nila ko ka. Nya kita ante ni. Nya kita. Karabasa. Nani Karabasa. Kita lang ka dito. Ilang karabasa na dyan niya. ay po. Dago na ito. Nagmay dito pagmulaan niyo ni naglawa. Natigul. Dapat ano, pagudan ko kanina. Nya si ang sukati ni pa. Pagudan ko kanina. Thank you. Hindi mas Salamat ka. Eva. Deka pa. Ikaw sa inok pa. Dali ka tayo kang tanong ka dyan. makalaban to ng malum. Thank you. Uncle, thank you. Kami to manimo, kami to man. Thank you to man ulitin. Naglawan ni. Bapi ata nang, di ba? Fish pot pa ata ni. Nya karga ng wala kita. Oh. Oh. Bigmaya dito eh. Ang dago. Nakaputo na ang kapitan. Muna nagmaya dito nilang. Kapay ko na.